Pinas. Uy. Oo. Pili ka man lang 10 dito. Yung Pinas. Ano na. Itong gato daw sa atin. Sa sabi ni Trevor. What's up guys? So, dito kami ngayon ulit sa Linggo CQB. Malamig, pero okay naman. Ano kaya rin? May live ba yan? Live streaming. Ito ba yan? Kasama namin mga best man team. Ano, Derek. Pogi ng cameraman mo. Ah, nasa Pinas na yun? Nasa Pinas na yun? Si Mac? Sino? Si Mac? Yun yung nag-grade. Sa firepower yun, gusto nun yung mga baril nun, yung pangretratan eh. Sir Power. Pili ko kayo rito. Pinagbabag yan.
pumapasok pa rin yun, oh.